Mabuhay mga kakabsat! Welcome back to our channel, and this is Norway and Jesus Earth Journey, your resident Cagayano vlogger. Yon. And for those who are new to our channel, you are watching a content creator from the Northern Philippines, so don't forget to follow our social media accounts for more videos and stories. This time mga kakabsat, I'll be giving you some clarifications about the province of Cagayan, the Cagayan Valley, and the Cagayan de Oro. Dahil nga hanggang ngayon, most of us are still confused of which is which. Cagayan de Oro, Cagayan, Cagayan Valley. Most especially sa mga kapwa natin na Pilipino, we often misunderstand and misrepresent these places. Kaya I have to bring this out. First, I have to introduce myself as a resident of the province of Cagayan. And at this point, aminin natin na talagang mas kilala nga ang Cagayan de Oro kaysa sa Cagayan. So dahil nga doon, most of the time we from the north are mistakenly represented as from the south. Many times. Nth time. Unfortunately din, mostly na mga kababayan ko dito sa Cagayan, they represent themselves as from the Cagayan Valley, which is halfly true, but it's not the really specific place where we belong, no? Unfortunately, mas kinonfuse pa nga natin ng isa't isa, mga kaibigan, mga kapatid, mga kapamilya, mga kapuso, kahit mga kaano na dyan. Because Cagayan Valley and Cagayan de Oro are very different from each other. Unahin muna natin ang Cagayan at Cagayan de Oro. Ang probinsya ng Cagayan ay matatagpuan sa hilagang bahagi ng Pilipinas. Samantalang ang Cagayan de Oro ay matatagpuan sa timog na bahagi ng Pilipinas. Ang Cagayan ay matatagpuan sa northeastern part ng Luzon. Ang Cagayan de Oro naman ay matatagpuan sa northern part ng Mindanao. Ang Cagayan ay isang probinsya at ang Cagayan de Oro ay isang syudad sa probinsya ng Misamis Oriental. Ang Cagayan de Oro ay walang de oro at ang Cagayan de Oro ay may de oro. Hindi, joke lang guys. Ang tawag sa mga taga-Cagayan ay Cagayano at ang tawag naman sa mga taga-Cagayan de Oro ay Cagayanon. Ang mga Cagayano ay mga Itawis, Ibanag, Malaweg, Ilocano. At ang mga Cagayano naman ay mga Bisaya. Bisaya, how do you really pronounce that? Bisaya, Bisaya. Kaya po sa susunod na magtatanong po kayo kung taga saan po kami, tapos pag narinig nyo yung word na Cagayan, pwede po kayo mag-follow up question. Is it sa north or sa south? Or Ilocano ka ba? Or Bisaya ka ba? That will really make us very different from each other. Ano po? Ayan, hopefully nagkaliwanagan na po tayo sa Cagayan de Oro. Ayan, basta wala pong de oro yung isa. Pinilit talaga eh. Next naman po ay liliwanagin ko lang po ang aking mga kapwa Cagayano, no? Na nagpapakilala na ang probinsya natin ay Cagayan Valley. Wag niyo pong ipapakilala na taga Cagayan Valley po kayo. Dahil ang Cagayan at Cagayan Valley ay magkaiba. Ang Cagayan Valley ay pangalan po ng region natin. Anong region natin? Region 2! Very good, children! Sorry. Joke lang, guys. In short, Cagayan Valley Region. Ang Cagayan Valley Region ay binubuo ng 5 probinsya. Ito ay ang
mga isla ng Batanes, ang Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya at ang Cagayan. Tama ka! Tama ang narinig mo. Ang Cagayan ay probinsya ng Cagayan Valley. Gets? Gets out! Yun! Hopefully nagkaliwanagan tayo dun part, no? Kaya sa susunod, wag po natin angkinin ang Cagayan Valley region dahil hindi lang po tayo nakatira doon. Mga kaibigan, mga kakabsat, no? At para po sa impormasyon din ng lahat, opo, nasa Cagayan Valley region po ang mga isla ng Batanes. And to wrap up this simple info vid, ang Cagayan de Oro ay syudad ng Misamis Oriental at ang Cagayan naman ay probinsya ng Cagayan Valley region. Ayan, so maraming salamat po sa inyong panonood sa episode na to at hopefully nagkaintindihan po tayong lahat, no? So hanggang sa muli, this has been Norway and Jesus Earth Journey, your resident Cagayan vlogger, nagsasabing life is a blessing. So speak life and be a blessing. Mabuhay! Bye-bye! Okay, tama na. Okay na. Hala. Okay na. Okay na. Okay na. Ano ba yan? Okay na. Huwag ka nang tumawon. Please po, patahimikin niyo yung aso niyo.